Agring kayo, no bingan. Tatay kayo pailain nga ririingin. Nakaturog kayo pailain bita. Ay na po, nagimas lagi dito kukutda na po ya. Dagit mo bingan. Rumuwaran na po initan. Nakita mo mukha yung tatay. Nakatangtang ka. Nakuntawan. Talagbayag kayong agriing. Agriing kayo gamina. Meanwhile, Hala! Ay, sakto mo top! Saan lang ang sakto mo totan niya? Pabasol kayo nga pabasol! Apay naamot yun? Hubad ko? Kay bagay nga sakto mo tot? Ay naapo, nagituya na niya! Pabasol na nga pabasol! Ay, uwan! Orin umapay ni inang ko! Unang nagtatang ko! Kung bibiyang ko, hana nga talagang umutotan niya! Taga po umututan! Say, pibaga, nakabagbang tutut ko, apay? Ay na, ang kay mga kastaman. Sla kay lokwa, madimot nga na angot. Iubod ko, nung siya timutot nga talaga, sakta basulin nyo. Ay, ang kasta-kasta. a few inches later. Hoy, nagsao ka mat Ang pangit, hindi ka magsasao. Di, kapay na kapay katungtungan ko sa mumbat ka mat Nilaunay mat tinin. Apay na dait ka di tatangiwa mo. Di naman mong saon. Katungtungan dangay ti. Dadamdamagin na kanyang sumbatang mat Apay kasla mo lang. Bagtito. Agisim-isim mo lata. Di maagsao. Namangiwan na ni agsao. Ay na, apo. Kinabagtit sa rin. Meanwhile, Sino? Sino tinalaing nangandyan tinilutok? Lutok launa. Ay na, po. Lutok launa, dahil ka. Napanikinanan. Apay bagyo ka di dahil pa? Nilutok? Ay na, po. Nag-aalas lakid din na yung ugali yun na niya. Mga ala kayo, kaninitahan yung makan. Gurun, dati kuk dagiti nga kwa. Kabalay. Lagto nga lagto dati ko ben. Kung naklagar ko taunakan. Kami nanungan-nawan. Ang adumdum nga. Tinang na dati ko ben. Ay na, apo. Makapatay lagi diti. Nervyos dati ko ben. Tanong na kinag. Nabubulan. Awan, saan tumulag sangit? Ay na! Patagar-garan na nga talaga te. Lasag ko natin nga niya. 2,000 years later. Ninang magbaon nga ba? Damit ni